It's time for DJ Raqi's Secret Files. Pinagsisisihan ko yung mga binitawan kong salita sa kanya nung araw na yun. Hi DJ Raqi, I'm your avid fan simula nung single pa lang ako. Madalas akong nakikinig sa programa mo kasi ang sarap pakinggan ng boses mo. At feel na feel mo yung mga kwentong binabasa mo. It took me a while bago ko mapag-isipang sumulat sa iyo. Baka kasi hindi mo mabasa at mapansin, but I'm still hoping na mabasa mo ang roller coaster kong buhay. Itago mo ko sa pangalang Jane. 28 years old, single mother at taga-Tagum. Kasalukuyan nagtatrabaho dito sa ibang bansa. At ito, ang aking secret file. Hindi ako kagandahan, pero may itsura naman ako. Hindi rin ako yung tipong jowable at lapitin ng mga lalaki dahil medyo boyish ako. 6 kami magkakapatid at ako lang ang babae. Pangatlo ako sa amin. Back in December 2012, nakilala ko si Bernard sa isang club. Kasama ko ang auntie ko. Oo, magnobyo sila ng auntie ko at kuya ang tawag ko kay Bernard that time. Nung gabing yun, nalasing ako. May pasok ako kinabukasan kaya nag-decide akong maunang umuwi. Ang sabi ng auntie ko, si Bernard nang maghatid sa akin sa bahay namin. Baka kasi kumapano pa ako sa daan. At ayun nga, hinatid niya ako sa bahay. Makalipas ang ilang linggo, may nag-text sa akin. Hindi ko alam bakit. Bakit niya nakuha yung number ko? Oo, si Bernard. Siya ang nag-text sa akin. Noong una, binaliwala ko lang kasi hindi ko naman siya bet. Medyo may edad na. At isa pa, boyfriend siya ng auntie ko. At higit sa lahat nga, kamamatay lang nung recent boyfriend ko. Mahigit 3 taon kami nun. Nagluluksa ako. I was so devastated kaya nga gabi-gabi ako umiinom para makalimutan ko yung sakit. So, hindi ako interesado. Hanggang sa isang araw, may lalaking naka-leather jacket na itim, nakapantalon at naka-shades, basta ang astig ng forma. Napanganga ako. Sabi ko sa sarili ko, ay, gwapo naman pala to pag nakaayos. Lumapit ako sa kanya, tinanong ko siya kung bakit andun siya at kung bakit niya nalaman kung saan ako nagtatrabaho. By the way, that time isa akong working student at pharmacist assistant ako sa gabi. So yun, gabi-gabi niya akong sinusundo hanggang sa hindi ko namalayan, napapamahal na pala ako sa kanya. Paulit-ulit ko nga lang sinasabi sa kanya na hindi pwede dahil magagalit ang auntie ko. Pero ang lagi niya ring sinasabi sa akin, hiwalay na sila ng auntie ko. So, yun, si Bernard. Makalipas ang 1 buwan, hindi na ako dinarat na ng monthly period ko. Kinakabahan na ako nung bumili ako ng pregnancy test. At yun nga, positive. Tinawagan ko agad si Bernard. Ang sabi niya sa akin, hindi raw siya ang ama dahil may problema siya, sabi ng doktor niya. Pero hindi ako naniniwala. Pinuntahan ko siya at nag-usap kami ng masinsinan. At ang sabi niya, hindi pa raw siya handa. At ipalaglag na lang daw namin yung bata dahil maraming mawawala sa akin pag tinuloy ko. Oo, aaminin ko. Nag-attempt akong ipalaglag ang bata pero hindi ko kinaya. Tinuloy ko ang pagbubuntis ko kahit alam kong mawawala ang trabaho ko. At hindi na ako makakapag-aral. I was just 20 years old that time. Marami na ako napagdaraanan sa buhay. Fast forward, iniwan ako ni Bernard sa ere. Umuwi siya sa kanila. Walang araw at gabi na hindi ako umiiyak. Tinatanong ko bakit nangyari sa akin to. Wala naman akong tinatapakang tao. 8 months na yung tiyan ko, nang biglang may lalaking nakamotor na pumasok sa bakuran namin. Palapit sa akin, hindi ko siya mamukaan. Tapos, nag-iba ang itsura niya. Ang payat niya. Naging mas matured siya. Nung una, ayaw ng mga magulang ko na tanggapin ko uli siya sa buhay ko. Dahil na rin sa mga ginawa niya sa akin. At dahil sa pag-iwan niya sa akin. Pero tinanggap ko pa rin si Bernard ng buo.
dahil mahal ko siya. At gusto ko rin ng kumpletong pamilya. Lumipas ang ilang mga buwan, magkasama na kami sa isang bubong. Doon ko unti-unting nakikilala ang Bernard. Ang Bernard na akala ko okay, na matured na. Akala ko pag bumalik na siya, magiging masaya na ako, pero yun pala ang simula ng buhay kong mapait. Walang araw na hindi kami nag-aaway. May isang araw na umaga na siyang umuwi. Akala ko namamasada, hindi pala. Gabi na noon nung lumabas ako kasi hinihintay ko siyang umuwi. Pero iba yung nakita ko sa may banyo. Silang dalawa ng auntie ko nagsisession sa bawal na droga. Hindi ako makapagsalita. Dali-dali akong umalis. At pumasok ako sa kwarto ko. Hindi ko maipaliwanag ang sarili ko at kalaunan naman sinundan ako ni Bernard. Tinanong ko sa kanya, ano yun? Ba't kayo nagaganon? That moment, hindi ko talaga alam kung ano yung mga ganon. Pero may ideya na ako. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ko alam yun. Kinumpronta ko siya kung anong mga pinaggagawa niya nung time na umalis siya at umuwi sa kanila. Sinabi niya sa akin lahat. At hindi ako makapaniwala sa lahat ng narinig ko. Sinisisi ko yung sarili ko kung bakit hindi ko muna kinilala ng lubos ang taong to. Marami siyang kasalanan sa batas at sa Diyos. Pero naging bulag ako sa katotohanan dahil mahal ko siya. At ayoko mawalan ng ama ang anak ko kaya tinanggap ko ang pagkatao niya. Lumipas ang mga taon, ganun pa rin ang gawain niya. Araw-araw kami nag-aaway. At kung minsan pangat sinasaktan niya ako. Pag hindi siya nakakagamit ng bawal na gamot, nagiging bayolente siya. 2017 ang taon na babago sa buhay ko. January 14 ang araw na nahuli ko siyang makikita at makakapiling. Sabado, maaga akong pumasok sa trabaho. Dahil sa butika nga ako nagtatrabaho. Bumalik ako sa trabaho para makatulong na rin sa mga gastusin. It was a bright day for me. Parang masaya ang araw ko. Around 9:40, nakatanggap ako ng text galing kay Bernard at ang sabi niya, umalis ka nang walang paalam, dumating ka nang hindi ko namamalayan. Binaliwala ko lang yun. 10:00 ng umaga. Pauwi na ako sa bahay galing trabaho. Nadatnan ko silang mag-ama na kumakain. Umiiyak pa nga yung anak ko kasi pinalo niya. Nag-aaway na naman kami noon. Nagbibihis na siya noon at aalis na sana. Sabi ko, saan ka na naman pupunta? Pupunta ka na naman sa mga kabit mo? Tinawanan niya lang ako. At sabi ko, bumili ka na muna ng sabon at chlorine bago ka umalis. Nakinig naman siya. Inilagay niya yung nabili niyang sabon sa palanggana. Sabay sabing, babae ngi. Sabi ko, sana mamatay ka na lang. Paulit-ulit kong sinasabi yun. Babae ngi. Yun lang naman yung sagot niya sa akin. At hindi ko nakakita yung mukha niya. Hindi ko akalain na yun na pala yung huling away namin. Pagkaalis niya, naglaban na ako. Around 11, may malakas na hangin ang humampas sa akin. Nahulog pa nga yung payong sa ibabaw pero deadma lang ako. Around 12, may bumisita sa amin. Yung pulis niyang kaibigan, si Sarge. Habang tinitingnan ko siya, parang hindi siya mapakali. Binilhan niya si Benson ng mga pagkain habang ako ay naglalaba. Si Benson, by the way, ang anak ko. Tapos sabi ko, baka matagal pang uuwi si Bernard kaya tawagan na lang niya. Halos 30 minutes din siyang nagstay sa bahay namin. Hanggang sa umalis na siya. 3 p.m. Nagpapahinga na ako dahil papasok pa ako sa trabaho. 5:00, pupunta na ako ng butika. Nang biglang dumating ang kapatid ko at sinabi sa akin na si Bernard daw, kailangan ng tulong. Parang hindi ko madigest yung sinasabi. So, nagkukwento yung kapatid ko ng mga pangyayari. Hindi ko pa naman alam kung ano yung nangyari. Basta, ang sabi ng pulis, baka pwede raw puntahan namin siya sa presinto.
So dali-dali ako nagbihis, dinala ko yung anak ko sa mama ko. So 30 minutes ang biyahe papunta sa presinto. Habang nilalakbay ko yung daan papunta sa kanya, may nakita akong lalaking nakasakay ng motor, nakasinghulma ng katawan niya. Pero sabi ko na lang sa sarili ko, Lord, wag naman po sana. Maliit pa yung anak namin. Nung nakarating na ako sa presinto, agad kong tinanong yung pulis kung nasa ng asawa ko, pero pinapakalma lang nila ako. After 10 minutes, may pulis na lumapit sa akin, tinanong niya ako kung alam ko raw yung mga pinaggagawa ng asawa ko. Sabi ko na lang hindi ko alam. After the interrogation, sinabi sa akin ng pulis na wala na raw yung asawa ko. Nanlaban kaya napilitan silang barilin. Habang sinasabi sa akin yun ng pulis, naging madilim na yung paligid ko, kusa na lang pumapatak ang mga luha ko. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Hindi ko mapaliwanag yung nararamdaman ko. Sabi ko sa kanila, pwede ko bang makita yung katawan ng asawa ko? After 3 minutes na biyahe, papunta sa punerarya. Ayun, habang palapit ako, parang nadudurog yung puso ko. Hindi ko maihakbang ang mga paa ko mula palapit sa kanya. At nung nakapasok na ako sa loob, doon ko na nadatna ng katawan niya na wala ng buhay. Grabe yung sakit na yung taong mahal mo ay wala ng buhay sa harapan mo. Sigaw ako ng sigaw, hindi ko na alam kung anong lumalabas sa mga bibig ko. Nag-hysterical na ako, wala akong pakialam sa mga pulis na nakapalibot sa akin. Grabe yung tama niya. 8 gunshot, 2 sa ulo, 3 sa puso at sa iba niya pang katawan. Sobrang naawa ako sa kalagayan niyang yun. Habang pauwi ako sa amin, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tinawagan ko yung mga magulang ni Bernard. Habang umaandar yung jeep, wala rang katapusan yung luha ko. Wala akong pakialam sa mga ibang pasahero. Basta tuloy lang ako sa pag-iyak. Pero alam mo yun kung anong pinakamasakit? Ay yung sinalubong ako ng anak ko at ang tanong niya sa akin, Ma, nasaan si Papa? Grabe. Napahagulgol ako sa iyak. Niyakap ko siya ng mahigpit. 3 years old lang siya noon. First lamay niya, hindi ko yun makakalimutan. Na kaming 3 lang sa punerarya. Ako, ang anak ko at siya. Ang sakit lang din na dinami-rami ng kaibigan, ni isa walang pumunta. Early in the morning, pumunta ako mag-isa sa mall para bumili ng damit na susuotin niya. I asked the sales lady kung saan ako makakabili ng barong at slacks. At ang sagot sa akin, para ba sa kasal mo? Iyak lang ako ng iyak. Hindi niya man lang ako inintay. At ayun, habang nagbabayad ako sa counter, panay tingin nila sa akin. Then nung first lamay, sabay kami ng anak ko na tumingin sa kanya. At alam ko, hindi kayo maniniwala. Nakita kong tumuloy yung mga luha niya. Ang sakit lang isipin na yung taong mahal mo at mortal mong kaaway bigla na lang nawala sa buhay mo. Lesson learned. Huwag magsasalita ng hindi maganda. Baka pagsisihan mo ito sa huli. It's been 4 years. Nawala yung asawa ko pero ang sakit pa rin. Fresh pa rin. Sa utak ko yung mga pangyayari. Hanggang dito na lamang po. Muli, ako si Jane. At ito ang aking secret file. Always your number 1 FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.